gawin nating motor plate cutout designs po. Lahat ng stickers. Ito po, gamitan natin ng reflectorize. Yung black color details nito po. Saka yung brand ng motorcycle, red color po. Bago natin ikabit po yan, gamitan natin ng transfer sticker. Kasi po, hindi natin may kabit pag wala po nito. Dapat meron ito bago ikabit sa plate na gagamitin po natin. Ito po. Ito po. Yan na po guys, lahat ng stickers na gamitin natin para sa motor plate, ikakabit na po natin. Ito na po guys, yung last part na inaantay po natin. I-cover na po natin ng white vinyl sticker para yung lalabas magiging white background na po siya. Ito na po guys, yung finished product po natin.